welcome back to my channel. So today we're going to unbox a mystery box. Mystery box. So excited. So without further ado, let's get started. Meron lang akong konting storytelling about this box. And I have my dearest special friend, which is taga Tokyo siya, sa Tokyo, Japan, and ako naman taga dito sa Kyoto, Japan. And nanghingi ako sa kanya ng favor na siya yung magagawa sa akin ng parang mystery box ng puro makeup ng from Japan. And kasi ako natatakot kasi akong bumili ng mga makeup. Hindi naman dahil sa hindi ko sila gusto. Hindi lang ako sure kung ano yung bibilin ko, kung ito ba tama ba 'tong bibilin ko, kasi baka mamaya hindi siya swak sa face ko or hindi ko siya magustuhan kapag nabili ko na siya. So, nanghingi ako ng favor sa aking friend, which is si Mayumi Shimada. Ito, meron siyang YouTube account. Ayan, meron siyang YouTube account. So, subscribe on her. And, ayun, so, binigyan ko siya ng isang lapad, which is 5,000 pesos. So, sabi ko sa kanya, Ate Mayumi, can you buy me a Japanese makeup? So, ayun, nag-go naman siya. So, ayun, so excited. Actually, kahapon siya dumating, and which is February 17, and ngayon ko siya i-film, and so excited na. Gusto ko na siyang buksan. So, lahat ng ito, hindi ko pa siya nabubuksan, hindi ko pa siya na-open. So, masusurprise tayong lahat. So, ito na yung box, and we're going to open na. And, hindi na ako makapaghintay. So, open na natin to. Let's go! So, paano ko siya i-open? Saan ba yung open na nito? Alam nyo ba guys, yung dumating to, pinipigilan ko sarili ko na hindi ko muna siya buksan. Sabi ko, Khym, pigilan mo ang iyong sarili. Khym, pigilan mo ang iyong sarili. Kasi gusto kong ipakita sa inyo para may idea kayo kung ano yung mga pwedeng bilhin na makeup na maganda. So, ito na siya. Tada! Oh my God! Ayan na siya. Kung nakikita nyo, ayan na. Pisahan natin dito. So, meron akong 3D volume eyelash. Ayan siya. Tapos ito yung isa. So, meron ako. Meron pa pala dito. So, iba-iba yung niya. Iba-iba yung volume niya. May number kasi na nakalagay dito. Meron akong tatlong eyelash. Kasi nabanggit ko pala sa kanya na wala akong masyadong eyelash extension. Eyelash falsies. Wala akong masyadong ganun. So, kaya nilagyan niya. And next, meron naman ako dito hand cream. Ayan, hand cream. Sobrang liit lang niya, pero ang cutie. So, meron ulit ako dito eyelash. Meron ulit siyang number. Ito number 2, ito yung number 3. Ito yung 3. So, next naman
which is Skin Tint Serum. Oh. And natural yung shade niya. Ayan. Na-excite na akong gamitin tong mga to. So, hindi ko muna siya i-open para sayang naman kasi kung open ko siya kagad. Gagawa na lang ako ng mga ng other videos about dito sa Japanese makeup products. So, ito naman. Keep Miss. Make Keep Miss. Ayan siya. Parang ito yung sa yung feeling ko, ito yung after mo mag-makeup, ito yung gagamitin mo, ganon. So, nakikita ko na siya dito sa, meron kasi nakikita ganito sa drugstore. Hindi ko siya masyadong pinapansin kasi, hindi ko naman siya ganon talagang kailangan, pero kailangan na natin siya ngayon. Dahil marami na tayong mga videos na gagawin. And next naman, which is ito. Galing siya sa, hindi ko alam paano siya basahin. Basta ito na siya. Ayan siya. Ayan. Ang dami. Ang dami. So, first, ito muna. Eyeliner. So, yung color niya, ayan. Eyeliner. Brown, black. Ayan. Eyeliner. Tamang-tama. Wala kasi akong eyeliner dito eh. So, good. Grabe yung yung ngiti sa mukha ko. Ang dami yung makeup na naman. Ito, mascara. Ayan, mascara. Ang cute naman, color pink yung lagay ng mascara niya. Next, which is, what is this? Oh, gel liner. Gel liner. Shade niya is 05 Bitter Caramel. Can make siya. Can make. Naririnig ko na maganda yung mga products sa Can make. So next, I have colored tint lip from Zizane, I think. Tama ba? Pagka-pronounce ko, Zizane. Ayan siya. Next, I have concealer. Ooh. From Zizane din siya. Zizane. Concealer. Ayan siya. Concealer. Next, Excel. Ayan, Excel eyeshadow. Tama ba? Eyeshadow? Hindi pala eyeshadow. Sorry. Concealer din siya. Excel. So, next. Ooh! 3CE. So, paano ba ito? Bubuksan natin. Bubuksan natin dahil hindi natin alam ang color. 3CE. Wait, open natin. Nakalagay dito kasi #throwing. Open natin siya kung anong meron sa loob. Ano ba ito? Lipstick? Ooh! Alam niyo guys, naghahanap ako ng ganito, ng bonggang ganito. So, pwede natin siyang lagay sa mga ganyan, yung mga ganyan sa gilid para magkinang-kinang. Akala ko lipstick. Super ganda. So, hindi ko siya open. Balik natin siya. Yung box lang in-open natin.
Next, which is si Zayn ulit. Si Zayn Blush On. Natural cheek. Maraming mga yung mga products from si Zayn. Siguro doon, maganda din doon. Si Zayn, si Excel. And ito, Innisfree No Sebum Mineral Powder. Ayan siya. So, wala na siya. Wala na po yung paper box nito. Paper bag. Paper bag. Next, Moda Jelly Mini Balm. So, open natin siya para makita natin kung ano yung nasa loob. Nakakatuwa naman magganito yung unboxing kasi hindi mo alam yung nasa loob. Surprise! Ang ganda! Pwede siyang, ito yung 5 set, which is highlighter, eyeshadow, lip, cheek. Yun, basta pwede mo siyang gamitin para sa iyong mukha. Ay, bongga! So, pakita ko sa inyo, ito na siya. 5 siya, 5 set. Na pwede mo daw siyang gamitin for highlighter, eyeshadow, lip, and cheek. So, pwede mo siyang gamitin lahat doon. So, 5 yung set niya. Ito yung mga colors niya. Ganyan. May par reddish, ito, dark red, pinkish, tas ito siguro yung highlighter. Ayan. Tas medyo dark red maroon. Ito. Tas ito na yung bronze. Goldish, parang ganyan. Next is this one. Tadaan! Ooh! Ayan. Oh my God! Ano to? Open natin. So, this is nakalagay Meet Your Match Eyeshadow Tray Color Board Beauty Glaze. So, ito na yung last. Ito na yung last na na nasa box. Wala na siyang iba. Parang gusto ko pa. Char. Parang gusto ko pa. So, open natin to. I-open talaga. Wala natin yung open natin. Ito siya. Wow! Oh my God! Ang ganda! Bakit naman ganito? Apakaganda. Apakaganda. O, paano? Ano? Wow! My heart. Kasi alam nyo guys, naghahanap talaga ako ng magandang palette. Na ganito. Yung marami ng color. Ala, ang ganda. Ang ganda. Ang ganda. Ayan yung mga colors niya. Oh, complete. Oh, arty. Ayan siya. May green, orange tone, blue tone, violet. So, ayan lang guys. Lahat ng laman na nasa box dito, wala na siya. Puro kalat na yan. And, ayun, nakakatuwa pala yung magganto, no? Yung mag-unbox ka ng mga gamit. And, ayun, maraming salamat sa mga nanood hanggang dito. So, ayun lahat ng mga, lahat ng mga products na galing sa Tokyo, Japan. Galing kay Ate Mayumi. Siya ang pumili nito. Syempre, I feel special kasi, diba, isipin mo, ang tawag doon?
bibigay ka talaga ng effort para bumili sa mga stores, maghanap ng ano yung maganda. So, ayan. Sobrang kumpleto na siya. As in, kumpleto na siya. Meron siyang eyeshadow, meron siyang blush, highlighter, foundation. As in, lahat kumpleto siya. Pwede ko na siyang, pwede na akong makagawa dito ng full face makeup. So, nakakatuwa. So, maraming salamat. Thank you, guys. Thank you, Ate Mayumi. Sobrang thank you talaga. And, ayun, maraming thank you. Maraming thank you. Maraming thank you. Ayun, hanggang dito na lang. Maraming salamat na nakanood kayo hanggang dito sa dulo. And, kung hindi pa kayo nakakapag-subscribe on my channel, just subscribe on my channel. And wag nyo rin kalimutan i-click yung notification bell para na-notify kayo pag meron akong bagong video. So, ayan, maraming salamat. Bye! I love you guys! Mwah! Bye!